Amo na siya ang purpose siya sang. Kun amo na ginakuha sang honey, sang bee. Oo, tanan niya nektar na ginakulik nila tapos Tapos po, na po, kanami namin tayo. Wow. Amazing. balang Saan tawag ko na? Alam may baga ang pagong yan. Sabi niya. Ano Mr. Pig? Ako na lang. Anong da? Ay, oh. Ang bakit lang pati. Ay, oo. Hindi mapaganda mo, damo yan. Damo ko na lahat. Hindi, ganit. Ay, kat mga kat. Ang bata ka pa lang kuya ko. I love you. Oh, may nandiyan na yun ko. Bugto na niya. Iyak daw, piyan no? Parang bumbong siya ro. Wala ka nang isa. Ano sa Bornay? Kanyan? namin. Alam mo na. Eh? Fresh meat na. Hindi amo in-expect pa sa pa. Hindi, nektar yan ka. Kung hindi siya ang inspiration sa mga namod ko malambutan 6. Wala sa mga boss. Kaya mo na ang bangaw na expiration. Ayun. Bigay ko beto. Abi, ang kape, abi ako ng tan. Langit. Langit yan. At ako, at ako rin mo, sana ka to isa mo, no, sige na, utang lang. Yan. May ice namin na. Kung may ice cream na, may Oo. Kanamig, no? Hindi ko na ay sila naman siya o kung ice pack siya na lang. Sige pa, Yan naman. Sa